ko. Oh, di ba? Oh. Basa-basa pa nga yan. Kaya hindi ko na Madaling matuyo at maeksena. Yan. Oh, di ba? Nagustuhan mo? Mahaba na ba itong buhok mo? Mahaba na. Tanong mo kay mother kung gusto mong paano ba yan, mother? Model ako. Si Bina, magpapagupit diyan bukas. Opo, magpapagupit niyan si Bina at gusto din niya yung hair ko kasi maaliwalas daw. Saka, O saan tayo magpagupit ngayon? Ipapagaya ko to. Kailangan makita nila yung gayahan. Kasi baka mamaya mamali. Oo. Ano, mother, paano yan? Gusto rin niya maging maganda katulad ko. Sawa ka na ba sa long hair mo? Sawa na? Nakakasawa? Tsaka mainit pati ano? Mainit. Siya, tara na. Pagupit na tayo. Ano, ate ka lagi? Silang dalawa ni hapon Tina. na. Hapon na ba? Hapon Ano na. pa? Alas 3:30. Ano ma'am? Meron bang parlor dyan? Oh, wala mong dyan. Ay, walang parlor dyan? Walang parlor. Ay, magkita na lang tayo sa dait nito, Carlota. Pag ano na lang. Wait, ano bang araw ngayon? Nagas ako pag-drive. September 30 ngayon. Araw. Kasi may pasok yan si Jai. Si Jai. Kailan walang Kasi- pasok, Jai? Pag walang pasok si Jai, ma'am, Tuesday, Friday. ako yung Thursday. mag-aampadi, ako makalayas. Ano ang padi? Maga. Maga-ampaan niyo po? Bakit? Ano Hindi po? ko ma'am alam. Dapat sinabi niyo sa akin kasi may binigay si Mami Amy sa akin na gamot. Ano daw yun, pampaimpis sa mga rayuma, arthritis. Baka rayuma natin ito. Ano po ba ang gamot sa Sa rayuma? gayan ko. Kita. Kaya di ako nakakalayas. Nung sana Binsus Day, gusto ko sana ito yung kapanood. Ako naman ay maga ganito ko. Di ako nakakalayas. Oh, gusto mo magpagupit ni Ano ni Carlota? TTH? Tuesday, Thursday? Hindi ko alam. Oh, Mader, may binigay sa'yo si Ma'am Sisalan. I-try mo daw ito. Baka malay mo makuha sa organic. GC Barley. Ayan. Organic. Ayan. GC Organic Barley. So, ito ay nakakadagdag ng, ng immune system natin. Yung dahol din na grabe sobra sa pagod. Para ito Mapapawi niya. parang ito yung napakinggan ko sa radyo. Oh, maganda ang benefits nito sa katawan, Mother. Yung napakinggan mo sa radyo is totoo po yun. So, itry mo to, malay nyo po, mawala yung pamamaga ng iyong paa. Hanggang dito sa may Ano lang po yan, malamig na tubig, isang baso, tapos haluin nyo ng haluin hanggang sa maghalo talaga sila. Ano ito, Kasi powder, powder? buksan niya po. Buksan niya. Buksan mo daw, Jai. Ano yung malagyan? Isang sachet po, kasi may mga laman po yan sa loob eh. Yeah. Sachet. Tsara. Kaya pwede na yung Gunting na sa... Si Carlota, nakatingin talaga si Carlota sa akin. Namiss ka. Hindi pala naka-play. Ulitin niyo po. hindi. Mm-mm. Maraming salamat, Ma'am Sisalay, sa ibinigay mo sa aking organic barley. Ay namamaga nga ang hita ko hanggang paa. Kaya po maraming salamat. So, ayan. Oh, Ma'am Sisalan, thank you so much daw po. Ngayon si Carlota, may ibibigay ako. Nawala ihikaw mo? Wala. Bakit? Sinanla mo? Eto, buksan mo. Dali. Ano yun? Oo, syempre. Ano ba yan? Ha? Jewelry? Oo. Ay, ano? Ang ganda, jewelry. Jewelry, wow. Jewelry nga. Pakita mo sa ano. Saan galing Isuot yan? mo. Suot mo din sa ikaw. Suot na yun. Ang ganda, jewelry. Oh. Wow. Ay, wow. Ang ganda. Oh, di ba? Saan galing yan? Suot mo na para makita nila. Kay Ma'am Sisalay. Hindi po. Opo, kay ano. Sa Ritz Pub po, sa Ritz Pub page, yung mga paninda ko. Kay Ma'am Ritz. Oh, ang ganda niyan. Oh, di ba? Jade. Yan, Lucky Jade. Jade. Ano naman ito ay... Sing-sing din po na Jade. Ano po yan? Japan. Japan.
Opo, galing pong Japan. Galing Japan. Ito, hikaw. Tamang-tama, wala ka na palang hikaw. Di ba? Ang gandang hikaw ito. Ay, ito'y ay porcelain. Di matanggal? Ito? Matanggal na. Wow, ang ganda. Suot mo daw ito. Maganda yan. Sigsag look. Talagang tago-tago niya yung bigay ko sa kanya. Magaling siya mag-ano. Mahilig siya sa gayang-gayaan. Magaling siya ano ba tawag niyan? Di ba? Maano siya sa gamit. Maingat siya lalo na pagbigay. Ang laki na. Ito, suot mo. Suot mo. Di ba? Ganda. Ganda. Suot natin kasi di mo makita yung butas. Para kayong mag-ina, maparehas bilog ako. Mga Bombay. Mga Bombay yung itsura. Tingnan mo itsura ko. Pawis-pawis. Nagmamantika na ako. Ligo ka na ba? Sabi niya sa akin, pag sinalubong niya ako kanina. Oo. Pag sinalubong niya ako, ang bango-bango mo naman. Ulitin mo. Ulitin mo sinasabi mo kanina. Ang bango-bango mo naman. Oo, di ba? Ay, Diyos ko, Carlota, nakakatuwa kang maigi. Sige, buksan mo yan. Di ba guys? Yan na si Carlota ngayon, no? Ganda. Look, earrings. Look. Sigsag look. Yan. Lupit na lang ang tulad. Ay, ang cute! No? Bagay sa'yo. Ang galing ko talagang pumili. Ganda, ano? Oo. Tanggalin mo yung tag. Yan. Tanggalin yung tag. Maluwag ata sa'yo ang size 8. Dito mo sa center ilagay. Dito. Sa gitna. Maluwag pa din? Pero maganda. Ganda. Ang ganda, no? Turn mo yan dito sa jade na na necklace. Ganon mo. Pakita mo. Ganyan. Ang ganda, no? Di ba? Nagustuhan mo pasalubong ko? Talaga, very good. At nagustuhan mo yung pasalubong ko. Grabe, sobrang init. Sobrang init. Ganda ng pasalubong ni Ma'am Ritz. Ano mo yung box? Paborito mo yan, Tago mo yung box. Ayan. Pagka may lagayan ka. No? May lagayan ka. Jai. Sobrang haba na ng book ni Carlota. Magayon na dun sa yung haba. Sobrang haba na pala. Mader ang buhok niya. Ha? Nagdinipis ko. Nagpupugpug. Bakit kaya? Hindi kaya sa shampoo, Mader? Palitan nyo na lang kaya ng shampoo. Baka hindi ihiyang. Ano ba shampoo niya ngayon? Head and shoulder. Head and shoulder? Ang balakuba kasi niya. Kaya. Kaya head and shoulder ang inano mo. Ako kasi hiyang ako sa Palmolive at saka yung sa keratin. Hiyang ako, yun. Yung buhok ko ngayon sa kung mapalalo dun sa keratin. Tingnan mo, ang ganda na ng tubo. Pawis-pawis ako. Ganda ng tubo. Tingnan nyo, Mader, black. Ganyan talaga ang buhok ko, Mader. Ganyan ka black, shiny and black, straight siya. Kaya kita nyo nga yung ginupitan siya. Ganyan din siya kabagsak. Ayan. Hindi yan nakaplantsa, ha. Ano pa nga, hindi pa nga nasuklay. Talagang nalagyan ang buhok mo, hindi pinalansya. Hindi, bagsak siya. Ganyan talaga yan. Kaya maganda ang kinalabasan. Akala mo nakaplantsa. Masa yung puyod mo? Ito, payod niya. Yan ang puyod mo. Ubus na ang puyod mo.
Ano, Jay? Sabado? Okay ka Sabado? Parang may gawa po ako. May gawa ka? May practice po kami nun. Text na lang. Mhm. Ganun na lang. Di na kami magtagal na din. Alas 4 na. Kasama ko pa si Nanay Rupina. Nasaan mo yung sabi mo ba? Ito. Ay, asan na ako? Ay, nandito pala. Hindi pala sa sasakyan. Hindi pala sa sasakyan. Excited ako. Ando sa sasakyan yung gamot. Ay, ano na tayo? Kunin na lang natin. O ano, okay ka na? Pero gusto mo talaga yung hair ko? Gusto mo talaga magpagupit katulad ng sa akin? Sa bagay, mahirap kasi din mag-supply din. At saka ano kasi ngayon, mainit. Kahit na ano, beer month, di ba pagka beer month, ano na, tawag nito? Malamig. Pero iba ang ano ngayon, no? Mainit ngayon, parang huli yung Saan ka mo magpapasko? Ay, hindi ako sure kung saan ako magpasko. Ayan, si Carlota. Ang ganda-ganda. O, di ba? Ano? Ngiti naman dyan. Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Maraming salamat. Maraming salamat kay Ate Sisalay. Kay ate, bumata si Ma'am Sis. Sino pa? Ma'am Sis, hindi ka talaga makakalimutan ni Carlota. Parang ako lang din. Sino pa? Sige na, pasalamat ka. Kay Ma'am Kausapin mo sila. Sige na, huwag ka nang mahiya sa camera. Dito naman ako eh. Hindi ka kagagatin yan, camera lang yan. Narina, sino pa pasalamatan mo? Salamat po kay Ate Juicy. Sino yun? Juicy. Sino yun? Tita mo? Tender juicy hotdog. Sa mga subscriber. Yun, nagpapasalamat daw siya sa mga subscribers. Yung ano sila, sa Rich Team Evergreen. Pasalamat ka dali sa Rich Team Evergreen. Salamat ka. Salamat po sa Rich Team Rich Team Evergreen. Evergreen Oh, ayan. Tapos kay Ma'am Miss Wife from Japan. from Japan. Ayun sa postito mo. Yan. Kay ano ka mo? Kay Ma'am Dina Bueno. Pasalamat ka. Kuya Buhay. Kay Ma'am Dina Bueno. Sa lahat ka mo na nag-share ng blessing. Si Dina Witty. Shout out Ma'am Dina Witty from abroad. Yan. Sa lahat ng nagmamahal kay Carlota. Anong masasabi mo? Kamusta naman araw-araw mo? Kamusta ang araw-araw mo? Ayos naman po. Anong ginagawa mo pagising mo? Pagising sa umaga, anong ginagawa mo? Unang-una mong ginagawa, may naalala ka? Maglalakad. Lalakad. Na-exercise ka? Umiikot-ikot siya dito? Ikot-ikot. Very good yun Naglalakad ka dito? Nag-iikot-ikot ka? Pagkatapos mong mag-exercise, maglakad-lakad, yung daily routine mo, di ka naliligo? Sa umaga? Nalili. Naliligo. Maganda kasi yun, umaga ka naliligo kasi ano yun, presko ka the whole day. Araw-araw ka naman naliligo. Talaga? May shampoo ka pa? May shampoo pa? Sabong mabango? Meron din? Colgate? Yung binigay ni Ma'am Sisalay na galing sa Canada, meron pa? Wala na. Wala na. Naubos na. Pero yung mga pampaganda mo na isang kit na ganun, nandyan pa? Di ba meron kayong marami? Nandyan pa ngayon? Mayroon pang mga laman? Kunti na lang. Wala na? Kunti na lang? Maganda ba yung mascara mo? Kulay brown. Maglalagay nga yan, ma'am. Ha? Ngayon lang yan, di nakapaglagay. Kung kailan dumating ako, di ka naglagay. Oo. Dapat kanina ka umaga nagpaganda, ano? Ay, di mo alam na padating ako? Ay, hindi. Okay. Sa sobra mo sigurong tuwa, sinalubong mo ako. Ano? Sinalubong pala. Oo, sinalubong Ako niya tayo ako. nasa CRI. Nagtahangatao lang. Una nagulat siya pagtingin niya sa akin. Ay, Gawin sige. ako. Si Bina. Ayun, Bina. O, dali. Ano sabi sa'yo, Bina? Ano sabi sa'yo? Pagbungan namin po dun sa kotse, Ay, nakita ko madilim. siya. Nakita ko wala pang tao dito. Tapos mga pagtingin ko, nandun na siya sa, dito pa sa balkon na gano'n siya po. Tapos talagang nagulat siya sa parang tinitingnan habang nagkakulit. Masayang masaya. Masaya siya. Ano sabi sa'yo?
Ano sabi sa'yo ng unang bungad? Basta sabi ko sa kanya, Ate Carlota, ang sexy mo na, tsaka haba ng buhok mo. Yun ang napansin mo. Yun ang napansin mo sa kanya. Diba? Masaya. Apir. Yan ang gusto ko sa mga alaga ko, masayahin. Kahit na maraming problema sa araw-araw, masaya, always happy. Kaya tingnan mo, hindi ako tumatanda. Pabata ako ng pabata. May I right? Hindi nga. Tawa naman siya. Aminado. Aminado si Carlos. Siguro may apam na yan si ma'am. Oo. Ikaw, ano problema mo? Ano problema mo? Financial. Patay. Tawa si Jai! Basic na nakalain. Oo, di ba? Tama yun. Everyday, financial talaga problema. Kahit sino, Carlota, financial talaga. Kasi unang-una, kung wala kang financial, paano ka makakabili ng Chicken. Ng ano? Organic barley. Gamot. Ilang Tsak matatawa si Ma'am Cisalay sa sinasabi mo. Financial ang Ate Carlota. Natawa na. Natawa ka din, ano? Alam na this. Shout out. Shout out natin si Ma'am Miss White. Ma'am Miss White, financial daw po. Si Ma'am Dina, financial daw po, Ma'am Dina. Si Ma'am Cisalay, financial daw po. Tatatawa sa'yo yan. Maliban sa financial, ano pa? Siyempre. Sige, tatlo. So, meron ka ng isa. Ano pa yung dalawa? Ano pa? Ano pang, mo aside sa from financial? Ano pang problema mo yung dalawa? Ano pa? Isip. Isip. Ano? Wala na siya maisip, Ma'am, sa malamig na, hindi ito sa mainit. Hindi po. Malamig po na tubig. Malamig lang. Makakahilo. Di man namin Hindi man may yelo. May yelo. May yelo ba mo? Malamig. Opo. Kailangan po malamig para ano yung kanyang ano. Ano tawag niyan? Matunaw yung kanyang herbal. Yung talagang malalasahan mo. Nadingig ko na ito sa radyo Sa artista din po nagamit din yung Ang mga nagmi-maintenance po niya, nagmi-maintain ng pag-inom niyan sila Marian Rivera, sila Dingdong Dantes, mga artista po. Kaya ako din po, nagiinom din po ako niyan. Ang sarap po ng tulog ko. Tapos hindi po Dapat ako sa gabi napapagod. ito iinumin. Pwede po umaga, pwede po gabi. Before and after, ganun. Halimbawa, before kakain ka sa gabi, tapos matulog, ganun. Tapos sa umaga naman. Isa-isang araw. Isa-isang araw na pala. Ako kasi umiinom ako niyan after kong kumain. Isa-isa lang pala. After kong kumain, tinry ko din, bago ako kumain, tinry ko din, same lang naman. Ganyan. At saka hindi ako nakakaramdam ng gutom. Ay siya. Opo. Kaya sexy ako, napayat. Ganun. Pero, Kasya na naman ang katawan mo ngayon. Opo. Nung una, nagpayat ka talaga. Sobra po. Nung November to December, until January ata, sobrang payat ko. Sobrang payat. Kalabisan parang nagmukha akong matanda. Kaya ngayon, bumawi-bawi ako. Siya. Medyo nagkalaman ng konti, pero nami-maintain ko na. Ayoko din kasi na sobrang payat Pangit din kasi tingnan. Ang tama lang. Di ba? Ganyan ang katawan. Gusto ko ganyan ka-sexy. Payat pero malaman. May baywang. Di ba? Maganda ba ang katawan mo? Hindi ka payat, hindi ka mataba. So tama lang. Bina, pag ganito kaganda yung katawan mo. Sexy. Sexy good. Sabi ni Bina, paano ko kaya? Nananero Pina, Paano kaya mo pa sexy? Pag ganito ka sexy si Bina, ay Ikaw ba naman di masik si energy tas biscuit na yan? Oo. Ano kasi yan? Nainom lang yan ng energy sa Ay, hindi ko siya mangga. naninain ng oatmeal, ganun. Paano din yun? Natin. Ng Oatmeal, paper oats. Tawa si Carlota Pwede din sa kanya. Mabiskwit lang siya. Masiksi talaga sa Ate Carlota, biscuit. Tanghali, yun. Kumakain siya ng kanin. Kumisa sa gabi, hindi na. Maano na lang siya, gagatas. Di ngayon na po na siya ulit nagkanin po? Yung dalang manok po, ngayon na po nagkanin ulit.
Maghapon yan, walang kain. Ganun. May time siya. Buti kaya niya na maghapon di siya kumakain ng Hindi kanin. na po kayo pag-iin ng gamot niyo. Ay, baka yung karne mader ha? Lutuin niyo po. Ay, may karne pong baboy. Anong gusto mo nun? Ay, anong gusto Ikaw. mo? Kayo Sa po, bawas, kayo diba? po luto. Mauwi na po kami. Awin. Opo, bahala na po kayo doon. Sa inyo po. Adobohin niyo po para may ulam si Carlota bukas. Initin na lang, di masira, no? Siya. Oo, adobohin niya, bagong katay yun. Sariwa pati yun. Mauna na kami, Carlota, kasi hapon na, nahirapan ako mag-drive pa uwi. Kasi yung mga lubak-lubak sa doon palabas, yun naman ang problema ko. Saan Anong lugar palabas? yun? Yung pagpasok papunta dito. Doon mismo sa labasan. Sa may, yung sa may sakay ng tricycle. Doon sa ano? Yun naman ang lubak-lubak ngayon. Dito wala ng problema. Ang ganda na po talaga ng daan. Lubak-lubak doon. Opo. Yun mismo doon sa may labasan. Pag enter ng abang tawag nun? Ano tawag doon ba? Bak, hindi. Sa cruising. Yun. Cruising ang tawag doon bago papunta dito. Siya. Letter M yung lugar na binanggit. Mabilo ba yun? Ay, iba yung bilo. Ay, iba yun. Malayo pa Talisay kapitay ang yung sa Mabilo. Ay, ang layo rin po. Babay na. Basta may nakita. Bye. See you ulit. Mag-Christmas na niya. Yan, shout out sa lahat. Siyempre sa Roots Team Evergreen at saka doon sa mga lahat na nag-on and off nag-sponsor kay Carlota. Di ko na kayo maisa-isa. So, yun, maraming salamat for the first time na unang pag-vlog ko kay Carlota. Nandun siya sa kanyang mansyon hanggang nandito na siya na nandyan pa din na sumusuporta, nanonood na aming mga vlogs, sa mga hindi nag-skip ng ads. Ayan, maraming salamat. At si Carlota, pisa na ng kanyang nanay, katabi na sa pagtulog. No, Mader, anong masasabi mo, Mader? Ay, maraming salamat sa pagtsatsaga mo, Ma'am Riz. At sa lahat. Ayun si Mader, super, si Mader, thankful. Super thankful lang tayo, Mader, kasi unang-una. Kumbaga yung mga nakapanood sa vlog, for the first vlog ko kay Carlota, merong nagtiwala sa akin ba, no? Tiwala na sumuporta talaga kay Carlota, especially financial. Kasi lahat ng injection, gamot, grabe, kita nyo naman, sobrang mahal ang injection, di ba? 6,000. O, di po ba? Pag nagbabayad ako kay Doktora Esquadra, ubus-ubus talaga, Plus gamot pa, Kaya, ubus talaga yung O, di ba, Carlota? Bonus na lang pag matirahan tayo ng pangkain at saka panggasolina, eh. Ano, Carlota? Nagulat siya. Ganda ng ikaw. Oo nga, ganda ng hikaw niya. So, Mader, matuloy na kami, Mader. Natawa si Carlota, sinasayawan ko. Natawa si Carlota. Di ba, Carlota? Ihi na sila Bina. Matuloy na kami kasi nakuloy. Yung susi nga pala. Hindi na sila may sa susi. Hindi ka mamapunta dun sa tatay mo ngayon. Saan po? Saan? Todos na Santos. Malayo yun, Mader. Sa yun, sa probinsya. Grabe ang malang pamasahe namin, sa amin. Siya. 12,000 aeroplano. Lalo na pag bigla ang book. Ay, gayon. Pag biglaan, mas mahirap yung ganun. Pamisa mo na lang, Ma'am. Opo. Ngayong November October 31. Mag-atsindihan ko na lang ng kandila, Ganun po. Talaga sa kanya yung sapin, So, ayun, marami ka ng close-upin. Nabidyohan kita. Hikab ka. Yun, marami ka ng close-upin. Hindi na mag-worry si Mader. Jay, basta i-text mo ako, Jay, ha? Para kung just in case na para pagupitan natin to si Carlota. And then, kung dadagdagan natin yung gamot niya, Ganun na lang. Abot saan na ito? Hanggang dito siguro. Gusto niya maging teenager look. Bye-bye. No, Mader. Sige. Tuloy na kami, Mader. At yun, shout. Carlota, hatid mo. Ha? Baka kainin ng pusa yung pagkain mo dyan. So, ayun. Thank you so much. Yan, shout out po kay Ma'am Cisaline. Ayun, si Nanay Rupina kasama namin sa galaan namin.
Pasalubong pala ito kanina sa inyo. Opo. Salubong yan siya. Ayan. Ano naman ang hikaw, baby? Di ba? Ang daming ano. Ang daming pasalubong. Kaya, Nay? Oh, siya. Ang tagal mong magutom. Hindi ako lugi sa'yo. Charot. Ang tagal magutom. Yan ang nag-alaga na sa iyo. Wala ka na palang nanay? Ako, wala po. Wala. Yan ang nag-aalaga kay ano. Sabi ko kanina, ano Bina, isama natin si Nairupina at na-miss ko, sama natin sa biyahe. O, magsigi baga. O, sige. Matibay sa biyahe pati, matibay sa biyahe. Sige, sabi sige. Siguro 83 po. Ayun. Tagal ka mo na hindi nakaano pa ano. Buwan-buwan. Isang buwan mahigit. Isang buwan mahigit? So, ayun, shout out. Ayun, sa lahat ng viewers, sa mga Carlota fanatics natin dyan. Ayan, bonus na lang kung parati natin mapuntahan si Carlota kasi yun nga, sa kanilang kalsada na hindi maganda yung kondisyon dati, pero ngayon okay na. Ang problema ko ngayon, yung doon sa may cruising papunta dito, lubak. Pero okay naman guys, thank you Lord. Ayan oh. Uwi na kami kasi kasama ko pati si si Nanay Rupina. Bukas na yan dyan. So, bye-bye, Carlota. Yan, shout out sa lahat kamo. Out sa lahat po. Thank you so much, Ma'am Sisaline. Ayun. Thank you so much. Thank you so much, Mama Sisalay. Ayun, si Vino. Ang ganda-ganda silang dalawa. Oh. Sige, lapit, picture. Oh, di ba? Ganyan talaga yan si Dina na nahawa sa akin na masayahin. Merry Christmas daw po. Oh, Merry Christmas daw po sabi ni Oh, lakasan mo dito. Merry Christmas po. Agoy. Happy New Year. Si Carlota nakakatuwang maigi. O ya, sige na, bye-bye na. At tapos na natutuwa si Nanay Rupina. Nay Rupina, itanong mo ulit yung tanong mo sa akin kanina. Ano yan? Paano mo natuntun? Bakit dito malayo baga? Ano mo ito natuntun? Ay, si Lord na po ang niyan. Si Lord po ang nagbigay ng daan. Papunta dito kasi di ko rin alam. Grabe, malayo. Ha? Malayo. Layo. Ay, hindi naman tayo naglalakad. May service naman. Ay, nakakatawa itong mga kasama ko ngayon. Mga kagwaps, mga kalingap. Carlota, bye-bye! So, ayun. Nahatid na natin yung vitamins ni Carlota. At, nagpa-thank you si Mader. O, bakit may hanger dito? Ayun, shoutout po sa lahat. Ayun. O, diba? Bye-bye, Carlota! Bye-bye! Sexy ni Carlota, oh. Oh, da! Video ba at mag-drive ako? Sige. Baba mo yung Ay, wait lang. Hindi pala. Hindi ko maibaba. Ayan, sikahin mo si Carlota. Si Carlota, see you. Nice Zoe. Ingat. Apo. Aking mga beneficiaries na mga magaganda. Magaganda at mga mababait. Mga pinagpala. Diba? Bye-bye. See you po. Po? Doon pa ni sa dulo, may bahay. Diba? Sa dulo na. Ayan, lalayo. Doon ay doon. Sa dulong-dulo. Ha? Natatakot kayo sa bahay nila? Walang katabi? Sige, atras. Si Nanay Zoe. Ano daw? Para daw ako naging 18 years old. Oh my God! Sige po. Oh, siya po. Bye-bye.
Yan, shout out sa lahat. Thank you so much sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking munting channel. Please do like, share, subscribe. Yes. Siyempre sa mga nanonood na ating mga vlogs, especially mga hindi nag-skip ng ads sa mga sa lahat sa Pinas, sa mga subscribers natin at saka sa ibang bansa po. Maraming salamat sa suporta. Yan, panoorin nyo naman po yung aming mga vlogs ni Bina para kahit papaano yung ating revenue, makatulong man lang kahit pambili ng gamot. No, Bina? Opo. Yung mga needs ng mga beneficiaries, kahit papaano. Makapag-share tayo ba? Ayun. God bless. Thank you so much. Bye-bye.